dito tayo sa Tahuan. Maraming daing dito. Tingnan ninyo lahat yung mga daing. Makita ninyo. Ito, tinikman nila. Ito ang special na face tocino. Luto na to. Ito, fishbone. Luto na din. Danggit, hindi pa tayo nagluto. Pero dito lahat, makita ninyo sa palengke. Ang klaseng-klaseng mga daing dito, ma'am. Hapon na ata karon sa Tabuan, Cebu para i-feature ang Nino and Christie's dried fish dealer. So atong si Mameli kay tan-aw na to unsa ang proseso sa paghimo sa tocino dried fish. Dali. Magandang hapon po. Andito po si Mameli, siya po yung may-ari ng Nino and Christie's dried fish dealer. Okay, so Welcome to Nino and Christie dried fish dealer, ma'am. Margaret. yes, I'm a Margaret. So she's actually selling a lot of variants sa dried fish, or what we commonly known or locally call as buwan. And ma'am, can you share the names or the variants of the dried fish? Boneless danggit? Boneless danggit. This one is tarorot na pusit. Tarorot? Oh. Tarorot na pusit. Is pes tapa. Fish tapa. Yeah. Okay. Fish tocino. This one is fish tocino. Fish tocino. So mauni siya ang dapat na to i-feature, ma'am, no? Oh, So, kini ang fishbone. fishbone, but part Yeah, kani siya is buto. Ito ang laman. Okay. So, fish tocino, there are two parts, ang buto, tsaka yung laman ng tocino. So, can you share the process of how this is made? Yeah. This one. Presko pa to. Presko pa. Tapos, nilagay dito. Gibilad. Binila dito. Yan. Mabasa pa siya. Yan. Ito, fish bones. Ginawa ding fish bone to. Ginawa ding ibilad kasi basa pa. Hinimay-himay siya. Ganyan. Maganda magitog pa din. Yan ang pag-process. Nilagyan ng asukar, Sprite, asin. So, sugar, Sprite, at saka asin. So, you won't be adding coloring to that? No food coloring. Only local lang, Sprite, asin. Sprite, asin, at saka sugar. How many days do you... One day. Bibilad? 1 day. One day lang pala binibilad to. Akala ko One day lang. maraming days. Okay po. So, aside from the tocino, dried tocino fish, ano po ba yung best sellers mo dito? Ito ang danggit at saka ang danggit, best seller. Best seller to. Magkano po yung isang kilo? 700 ang per kilo sa 1 kilo? Yeah. Sa 1 kilo. 1 kilo of dried danggit is 700 pesos. May estimate po ba kayo sa gaanong marami? O isang buo na plastic ang 1 kilo. Malaking plastic type. Kilo, isang plastic na. Okay.
I-focus ang po si ma'am. Pwede buha kung send the video. Yan. So, marami talaga Oh, siya, marami guys. ang 1 kilo, hindi kayo lugi kasi saksak na saksak sa 1 kilo. Ah. Ito estimate is Estimated 1 kilo. 1/2 lang siya. Ah, 1 lang yan. Ah, dalawa pala ganyan ang 1 kilo, guys. Dalawang supot ang 1 kilo. Okay, so since yung dried fish tocino, magkano po yung 1 kilo niya? 1 kilo ani is only 700 pesos. 710. So, same pala yung dalawa. Okay. Kasi magaan, magaan ang danggit, magaan din to. Ah, itong bones po. Parehas, ang bones is mura lang 450 ang Ah, 450 lang yung bones, saka yung laman niya is 700. Okay po. And, so, Mameli, ilang taon na po ba yung business niyo? almost 36 years. 36. So, when po kayo nag-start? 1984. 1984, tagal na nun, di ba? So, ano po yung mga nagawa mo sa length ng negosyo niyo? Nagawa ko, nakapaaral ko sa aking aming anak. 6 kids. Okay. Only 6. Siyempre, dalawang nurse. Wow. Isang pulis. Dalawang seaman. O, puro professional pala yung anak mo. Isang HRA. Wow, okay. So, sa 36 years na paaral niya, 6 niya anak, and all have graduated. Yeah. Wow, congratulations po. Thank So, you. so aside sa pagpapaaral po ng anim yung anak, ano pa po yung na-achieve ano po pa po yung na-achieve mo dahil sa business niyo po? Nakapatayo ko ng bahay, na maliit na bahay. Tapos mayroon akong mga sasakyan na kunti. Yung mayroon akong rest house sa Santa Fe. Wow, rest house, sasakyan, bahay. Oh. Pupunta po tayo sa bahay niyo, di ba? Magpupunta tayo sa bahay. Tutur po tayo sa bahay ni Ma'am in a bit. Guys, pupuntahan po natin yung bahay ni Ma'am Ellie in a bit. So, stay tuned lang po kayo. So guys, pinaghandaan po tayo ni Ma'am Ellie ng kanilang fishbone tsaka fish tocino. So, subukan po natin at para malaman natin kung gaano siya kasarap. Hindi mo po, itumitin ka dyan. Anong lasa? Ito muna yung fish tocino. Masarap po and di po siya gaano ka alat kasi may sugar nga, di ba? May sugar tsaka may Sprite. So, matamis din siya. So, it's combination of salty and sweet. Gusto mo tikman yan. Titikman ko din yung fishbone. So, ito po yung klaseng fishbone na makakain mo po. Malulunok nito, di ba? Malambot siya. Malambot pala to. Okay. Hindi siya pareha sa ibang buto na hindi makain. Yan is malambot ang buto sa bukso. Tikman mo, pareha o lasa. Hindi siya matigas. So, kahit buto lang to, same pala yung lasa ng laman saka ng buto. And di mo makipil na buto yung kinakain mo kasi malambot din siya. So, Guys, dito tayo sa Tabuan. Maraming daing dito. Tingnan ninyo lahat yung mga daing. Makita ninyo. Ito, tinikman nila. Ito ang special na paste tocino. Luto na to. Ito, fishbone. Luto na din. Danggit, hindi pa tayo nagluto. Pero dito lahat, makita ninyo sa palengke. Ang klaseng-klaseng mga daing dito, ma'am. Ito, ma'am, is the original dito sa Tabuan. Ito ang pinapakalaki naming negosyo sa Tabuan, ang klase-klase na bulad. hello guys. So, nandito po tayo sa bahay ni Ma'am Ellie. Dito sa Cute Pardo. Ako pala si Margaret. Di ko na-introduce yung sarili ko kanina sa intro. But ako po si Margaret ng Bisaya YouTubers Club. At andito tayo ulit ngayon sa Cute Pardo para makita kung paano ginagawa ni Ma'am Melly yung pagtutuob niya every time matapos yung araw niya galing dun sa Tabuan Market. Di ba ko? Ang
hummus ba? Hindi, Ako na iwan. bilis ka na. Kani siya mo ni sila ihalo sa water nga mainit. Yan. Tapos ito pero mayroon na dagdag na lang to dito. Ito may asin. Yan tingnan ninyo ha. So, asin, Ito. luya, Luya, bawang. bawang, tsaka yung Grab. Tingnan ninyo. Itong ginagawa ko palagi dito. Kapag umuwi ko dito sa bahay, itong gagawin ko. Mag-init ng tubig, tapos lagyan ng mga bakes, asin, luya, bawang. Yan, ganyan. So, mga ilang minuto po kayo nagtutuob? 30 minutes or 15 minutes, depende sa pagtutuob nimo. So, 15 to 30 minutes. Oo. Ganyan. Okay. Pagkatapos, ialis mo to kasi pawis na pawis ka na. Oo. Yan, ganyan. So, saan mo po ito natutunan po? Yung Sa process? lula ko at saka lolo ko, ito ang gagawin nila palagi kapag umuwi sila, galing sila sa trabaho nila, itong gagawin nila. Kasi magaan ang katawan daw nila kapag nagtuob silang ng mainit na tubig. Yung pawis nila naglabas palagi. Magaan yung... Okay. So, saan mo po natutunan yung pagtutuob? Yun, sa lula ko at lula ko, palagi siyang magtuob araw-araw. Galing sila sa trabaho, napupuyat man sila kapag hindi sila magtuob ng ganito. Yun ang natutunan ko. Sa pagdating ko dito sa bahay, galing ako sa nagtitinda ng daing, ito ang gagawin ko, magtuob ko ng ahos, luya, asin, bakes. So, araw-araw mo talaga ginagawa po? O araw-araw ko kasi pag magaan ang katawan ko kasi ang pawis lumabas sa katawan ko pagkatapos mahimbing ka ng matulog. Mahimbing kasi, din ang tulog dahil sa pagtutuob. Oo, dahil sa pagtutuob. So, just to clarify, hindi po siya nakaka-cure, kundi nakakatulong lang siya sa paghinga. Oo, sa paghinga. Magaan yung katawan mo. Kung mayroon kang sip-on, din na makiramdam sa katawan mo, magaan, hindi mabigat sa paghinga. Okay. So, ito ulit yung tinalagay, asin, luya, bawang, tsaka yung rub. Rub. And then, Yeah. mainit na tubig. Yung kumukulo pa. Kumukulo ng water. Yung may steam pa na mainit na tubig. Pagkatapos, kumain na siya, bawang. Itong tinatunan ko sa lola ko o lolo. So, ano po yung mga benefits na makukuha pag ngunguya ka ng bawang po? Masarap kasi yung mga fats mo sa katawan mo matanggal sa kumain ka na palagi ng bawang. Everyday po ba kayo kumakain ng bawang? Kapag umuwi ko tapos magtuob, kumain ko para maanong katawan ko. O di ba nabuboost din ng immune system yung pagkakain ng garlic? Malinis. Yung mga fats mo maglabas. Yung mga fats na melt and then marami pong benefits ang garlic. Alam ko po yan. So, Sa high blood kasi mataas ang blood Opo. pressure ko, yun. Yang number 1. nakakatulong din sa high blood. So, marami talagang benefits, yung pagtutuob, tsaka yung pagkain ng hilaw na garlic. So, salamat na marami, Ma'am Melly. Salamat din sa I Wonder. Sa pag-tour sa Tabuan Market, sa store mo. Sa Ninyo and Christie, pati dito sa Tsaka bahay sa namin. bahay. So, thank you very so much. And, saan po yung location ulit in case hanapin yung store niyo po? Sa Tabuan. Sa Tabuan Market. Sa 239 Tres de Abril Street, 239. Public Market, Yes, Tabuan. 239 Tres de Abril, andun po sa Google Maps, so hindi po kayo mahihirapan mag-locate sa tindahan ni Ma'am Melly. So, thank you po. Thank you, Sad.
Guys, so mag-vlog mi sa tindahan sa Layo, pero tanawa kong gili, tagati ko. Okay. Ready, set, go. Okay na? Hello mga ka-wonder. Hello mga ka-wonder. Hello mga ka-wonder, mayong hapon na ata karon sa Tabuan, Cebu para i-feature ang Nino and 50 fish dealer. Bright fish dealer. So ato na to si Ma'am Mary para may baon sa ang Yoy, wasariya ha. I-appel mo sa vlog pag mo magbanha. 4, 3, 2, and pwede na I wish that. Pwede kusgonin niyo yung tingog wait sa Hello boy. So may hapon usab. May Tagalog na ito ay kilibot kay si Sweet. Yes, this one is boneless danggit. Boneless danggit. So magsagit ta ma'am, kaya ito madungog. Kaya ito na pagutada. Sige. Good. Ma'am, ilang taon na po ba yung business niyo? Ang nag-umpisa mi is 1984. 1984. Bugo. Meli, so ilang taon ko na? Wait, ha? Ano po pa? Meron po kayong PR? Yun na po. Okay, so kagaya pala sila. Kagaya? Sa patulak ka limutan ko. Iwatang usang kani. Kalimot nila. Pwede na ikat.